Yan, so what is up mga pre? Panibagong video na naman tayo. Kasi itong motor natin ayaw mag-start. Yan, so ang voltahe natin ay 12.18. Yan. So titignan natin siya pagka-start natin. Ayaw niya mga pre. Ayan o. Napansin nyo? Maabot siya ng 9 volts, 9.8, 9.80 something. Ayan o, kita nyo. So pag ganun na yung mga baterya nyo pre, kailangan ng palitan. So ayan, may bago tayong baterya dyan, Yuasa. Ito kasi Kimco pa to. Ito yung nung binili ko pa tong motor, ito na yung nakalagay dyan. So ayan, pag nakita yung voltahe nyo ay 12 volts, 12.1. Kasi normal voltahe ay 12.4. Yan, yung pa yung okay pa. Ayan o, mga voltahe natin dyan 12.1, 12.2, magkakaiba yan. Marungis na itong motor natin, madungis na. So gagawin natin dyan, papalitan natin. Kasi itong baterya natin mga pre, pinalitan na natin ito ng tubig ng ilang beses at gumana siya, okay. Pero hindi niya na halos tinatanggap yung charging. Kahit na umaabot yung, malalaman nyo kung yung charging system nyo ay okay. Yung charging system nyo ay okay pa kung umaabot siya ng 14, 14.5, 14.7, ganyan. Pero pag 13 na lang, medyo may sinasabi na yung charging system nyo. Baka kulang na yung binibigay ng kuryente ng inyong stator. Ayan. So pag sobra-sobra naman, baka yung inyong rectifier ang problema. So in this case, itong baterya natin ang problema. Ayan. So hindi niya na masyadong mapaikot ng sobra yung starter motor. Kasi yung starter motor, dapat dire-diretsong pabilis ng pabilis yung crank niya, hindi pabagal. Yan, so mabilis siya noon, tapos mabagal ng dulo, hindi siya maganda pagka ganun. So itong motor natin, ayan o, tingnan nyo, pansin nyo, mandar, chumamba, pero papalitan na natin yan mga pre. Ayan, patay natin, switch ulit. Ayan o, diba, ayaw natin ng ganun mga pre. So kailangan natin palitan, let's go. Kaya yung bago natin baterya, sa mga hindi marunong at first time pa lang maglalagay ng baterya, ganito lang naman ang gagawin nyo. Open, ganyan, tanggalin nyo tong seal na to. Yan, ito yung tubig nya. Yan, tapos ito yung baterya. Tanggalin nyo lang to mga pre. Yan, yung seal nya na yan. Yan, and then tanggalin nyo lang tong itim na cover na to. Tapos may seal yan, itusok nyo lang dito mga pre. Tusok nyo lang dyan, tapos ubusin nyo lang yung tubig. Then itong itim na to, yun yung pantatakip nyo dyan. So ganun lang gagawin natin. So ayan mga pre, napalitan na natin yung ating baterya. Ayan na, bago na yan, yung luma oh. So check natin yung kanyang voltage. Yan, 12.69. Oh, gain. Pandarin na natin to mga pre. Hopefully one click lang to. Yun oh, diba? Pansin nyo, yun siya mga pre. Yan yung goods na voltahe ng motor. Yan oh. Tapos magcha-charge pa yan. Patay natin. Yung kanina diba hindi na mag-start nung pinatay natin. Ngayon try ulit natin. Yun o, pansin nyo, 11.43 lang yung binababa nya. 11.43 lang yung kanina, 9.80. So 12 volts siya, 12.2. Pero 9.80 na yung kanyang binababa pag kinakrank. Ayan o, try natin ulit. 11.58 yung kanyang draw, pinakamababa. Ayun. So ganyan mga pre. So huwag kayo basta-basta magpalit ng baterya, kasi baka mamaya kapapalit nyo lang ng baterya, drain lang pala yung kanyang
battery solution. So pwede kayong maglagay nun. Kasi naka-encounter na ako nun kagaya ng baterya ni utol ko. Na-drain lang yung baterya niya. Kasi nadi-discharge yung baterya hanggang sa humina yung battery cell niya. Voltex cell. Yan. So ganun lang mga pre. Pero kung yung baterya nyo umabot na ng 2 taon, palit na yun pre. Hindi nyo na kailangan i-check yun. Yan. Kasi 'di ba minsan gumagamit tayo motor tapos malakas yung LED natin, may fog light sa gabi, and then syempre pagka uwi natin sa bahay, pinapatay natin agad yung motor natin, hindi na siya nakakapag-charge na maigi. So pag mahina yung baterya nyo, hindi na siya masyadong maganda yung charging niya. So pag switch nyo ng umaga, mahirap na paanda rin. So yung pala, baterya lang pala ang problema. Yan. Hindi yung charging nyo. Basta maabot yung motor nyo, pag umaandar, maabot ng 14 volts pataas, 14.5. Okay pa yung charging system nyo mga pre. Ayan o. Ayan, 13 na siya o. So aabot pa yan ng mahigit 13. Ayan. Pag full charge na yan, yung motor nyo, aabot ng 14, floating na yon. Ayan, maabot ng 14, floating na yun. Hindi natatanggapin ng battery nyo yun. Yun yung trabaho ng rectifier. Mag-regulate ng voltahe para hindi ma-overcharge yung inyong mga baterya. So ilang mga pre, sana may natutunan sa ating video ngayon. Maraming salamat sa inyong panonood. Bye bye.